Kalamansi. Kalamansi. Introduce ko lang ito, very basic kasi itong prutas na ito dahil gamit natin sa pagluluto at gamit sa paggawa ng mga juice. Pero introduce ko ito para sa mga bata na maaring hindi pa nakakita ng itsura ng calamansi tree. So, ang calamansi ay isang puno na humigit kumulang na 5 meters ang taas. Hindi siya ganun kataasan na puno. Actually, itong nakuha ko 1 meter pa lang dahil grafted ay namumunga na. May mga tinik siya pero hindi ganun katigas na mga tinik. Ang dahon ay 4 hanggang 8 centimeters ang haba. Ang mga puting bulaklak ng kalamansi ay humigit kumulang 2 centimeters ang lapad. Ang kalamansi na tinatawag ding Philippine lime ay katutubo sa Pilipinas. Nagbubunga ito sa buong taon. Ang katas ng kalamansi ay karaniwang ginagamit para sa mga pagkaing pangpaasim. Pang marinade ng beef, pang marinade ng chicken, kalamansi talaga yan. Sa marmalades at sa paghahanda ng mga malamig at nakakapreskong juice. Yan, paborito natin ang kalamansi. Maasim kuminsan pero very rich in vitamin C. Ito rin ay epektibo sa pag-alis ng mansa, yung katas ng kalamansi. Tulad ng kamag-anak nito na dayap, ang kalamansi ay mayaman sa phosphorus, calcium, iron, at ascorbic acid. Pero ang isang main na gamit din ng kalamansi sa jungle survival ay yung mga prutas at dahon nito ay mga halamang gamot. So halamang gamot talaga ang kalamansi. Mainly sa ubo, sa lagnat. Ang gawin mo lang sa ubo at lagnat, maintain mo lang, uminom ka lang ng kalamansi juice at dahan-dahan mawawala ang ubo at lagnat. Sa mga may uric acid, proven and tested din to, lalo na yung mga medyo malala na, yung masakit na yung gout, tuloy-tuloy lang na uminom ng kalamansi, dahan-dahan mawawala ang sakit ng gout. Kung nagsusuka naman at nahihimatay, pigain ang sariwang balat malapit sa butas ng ilong, yung sariwang balat ng kalamansi, para malanghap ng pasyente. At miraculously, ulit yan, magkakaroon ng consciousness yung nagfe-faint, yung nahihimatay. Pero binagamit din ang kalamansi bilang isang aromatic bath sa mga bagong panganak. Ang gagawin lang, pakuluan ng 2 dakot ng tinantad na dahon sa isang malaking palayok ng tubig. Gamitin ang decoction bilang paliguan na parang maligamgam. So, yan, ginagamit talaga na paliguan ng mga bagong panganak ang kalamansi dahil nga aromatic na siya, nakakatulong pa siya sa pag-relax ng bagong panganak. So, yan po ang kalamansi, our beloved kalamansi.